Hello guys and welcome back to my channel and this is Papa Dave. So for today's video guys, kahapon may ginawa akong video no kung paano tayo makakakuha ng mga copy paste na trabaho, data entry, mga typing job. So ngayon ipapakita ko sa inyo na nagwo-work yung ganong strategy. So dito ang ginawa ko kagaya nung sa video na itinuro ko sa inyo, nagre-refresh ako na nagre-refresh doon sa mga freelancing website para makakita ako ng mga bagong job post na kagaya ng ipapakita ko sa inyo ngayon. So dito guys, ilalagay ko sa link sa description yung ginawa kong video kahapon. No? Ito siya, ito yung thumbnail niya. Okay, kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga tutorials natin. At sa mga interesado naman sa inyo sa mga full course, so click lang natin yung join dito guys. Mag-join tayo dito sa members area natin. Okay, so ito guys yung job post na Natchempoan ko, kaka natin. So, ito ay isang copy-paste job. So, from Canada. So, dito ang hinahanap niya ay kahit high school grad at no experience needed. So, dahil nga ang magiging trabaho lang ay magta-transfer tayo ng PDF to Google Docs. So, copy-paste lang ang magiging trabaho dito sa trabaho na to. So, yung strategy ng paghahanap ng ganitong trabaho sa mga walang experience sa inyo, sa mga um, high school grad or kahit sabihin na natin na magsisimula ka pa lang sa online jobs, pwede kang kumita gamit yung strategy na ginagawa natin. So, $3 per hour, 20 hours a week. So, dito nakalagay ay ang trabaho natin 9 AM to 1 PM, Monday to Friday, CA time. So, Canada, no? Hahanapin natin sa Google kung anong oras 'yon. Canada to Philippines. So, dito guys, no? Sunday. So, sa Pilipinas ay 5:47 PM, sa Canada ay 5:47 AM. So, yung PM magiging AM. Kung 9 AM sa kanila, 9 PM sa atin ng Monday. Kasi advance tayo ng 12 hours. So, ganun yung magiging oras natin kapag Canadian time, yung hinihingi ni client. So, ito naman yung proposal letter na ipinakita ko sa inyo kahapon. Ito lang yung ginawa ko. Ito lang yung ipinasa ko sa kanila. So, pwede nyo itong kopyahin guys no, para nag-work no, ginawa natin dito sa strategy na tinuro ko sa inyo, ito yung ipinasa ko sa kanya na mayroon akong work experience na 3 years. Maikita nyo rito na tinatarget ko yung hinahanap niya. So, with an experience in data entry, transfer PDF to Google Docs. Tapos ito, dapat kahit wala doon, Google Docs, Google Spreadsheet, online researcher, kasama yan sa mga data entry. Meron tayong Excel, meron tayong typing tapos inilagay natin yung Skype ID natin. So, dapat sa job post, kapag binasa nyo siya, dapat tatargetin nyo yung hinahanap niya. So, ito yung pagkaka-edit ko doon sa hinahanap niya sa job post. So, ito naman guys, yung pinaka-conversation namin dito sa Skype nung kinontak niya ako. So napaka basic lang, di naman siya nagtanong dito, no? Basahin natin, no? I-zoom natin, no? Basahin nyo na hindi siya naghahanap ng experience, kung meron ka bang experience sa freelancing, kung meron ka bang mga mga background, no? Kung makikita nyo, no? ab uh, direct to the point, napaka lang ng conversation namin. Tapos mag-start ako bukas. So, Monday bukas ng gabi. Kasi, Monday sa kanila ng umaga, gabi naman sa atin. So, ganun yung time frame natin. So, ayan, no? napaka-basic lang. Okay, so, kagaya nga nang itinuro ko, ganito lang yung discarding ginawa ko. So, nagtype ako, nagsearch ako ng data entry. Tapos, ang ginagawa ko rito ay nire-refresh ko lang siya ng nire-refresh. Hanggang sa may lumabas ditong bagong post, no? mga bagong job post. So, ganun din ang ginawa ko dito sa Upwork. So, data entry, kung makikita nyo, meron ditong 5 minutes ago. So, once na nire-refresh nyo siya, may mga bagong lumalabas or nagpa-pop up dito sa unahan. Nung mga job post. So, halimbawa, no, magta-type tayo ng data entry. Ganun lang ng ganun, no, refresh lang kayo ng refresh. Halimbawa, ito 5 minutes ago, once na i-refresh mo siya, may papasok at may papasok dyan na bagong job post. So, ipapakita ko sa inyo. So, kung may nyo rito ay, ayan, 6 minutes ago. So, maya-maya, babalikan natin, i-refresh natin yan. Data entry, yung keywords na inilagay ko. Sa data entry, makakakita na rin kayo dito ng mga typing job. No? Kasi data entry, typing job, copy-paste, pasok pa rin siya sa data entry. No? So, tatry natin i-refresh. So, ang ginagawa ko rito every 3 minutes or 5 minutes, doon ako nagre-refresh. Dito sa onlinejobs.ph, data entry, makakakita na rin tayo dito. Minsan, meron dito, no? kakapost lang, kagaya niyan. Part-time VA needed, so pwede na nating apply to $3 per hour din siya. Ayan. So, hahanap tayo dito sa Upwork, kagaya dito, at sa onlinejobs.ph. Ang gagawin lang natin dito, magre-refresh lang tayo na magre-refresh hanggang sa may makita tayong bago, mga seconds ago, nakakapost lang. So, try natin mag refresh ulit. So ayan, no? may makikita tayo no? PDF and JPEG into Word documents. So 28 seconds ago, guys. And ito yung sinasabi ko. Ganito yung nangyari sa akin nung nag-apply ako sa onlinejobs.ph. So ito unverified pa siya kasi kaka lang. So pwede na naman natin apply Pero para sa akin, siyempre, siguraduhin muna natin or bantayan natin yung job post na to. For example, kiklik ko siya. Hihintayin ko siyang mag verify ng payment niya. Kasi syempre kakapos niya lang ng trabaho, kakagawa niya lang siguro ng account dito. 2 uh, to 4 hours in a day, freelancer should have a very strong grip on Microsoft Word and Excel. So ganun lang ka simple no, kagaya nitong job po sa to, PDF and JPEG into words. So typing job to malamang. Kasi Um, hindi nyo to makakopy paste kung naka JPEG siya. Ilalagay nyo siya sa documents. So ganun lang kadali maghanap ng trabaho. Lalo na dito sa Upwork no, marami. Kaso nga lang, syempre, sa Upwork kailangan natin bumili ng connects. At isa pa no, yung isang chinecheck check natin, unverified din siya. 12 minutes ago. So ito yung Shopify drop So meron tayo niyan dito sa members area natin, no? So dito sa channel natin makikita nyo rito pag kinlik nyo yung video, yan sa mga interesado sa inyo sa mga full course, no? Meron tayong join button dito, membership para mapanood natin yung mga private video natin. So pag kinlik natin dito yung video, makikita nyo ito, ito yung in-upload ko kahapon, yung typing job data entry tsaka copy paste. So makikita nyo dito, yung parehong ginawa ko ngayon, no? Na nagre-refresh lang ako na nagre-refresh ng ng mga job post, no? Kagaya nito, 2 minutes ago. Pwede na natin applyan yan lalo na kapag na natin na verified siya. Pero para sa akin ang gawin nyo ay hintayin niyo siyang mag-verified bago niyo siya apply. Ayan. So, napakadali nito hindi na kayo hahanapan ng experience nito Kasi, kailangan niya ng 15 to 20 files completed in a day, which is take 2 to 4 hours. So, typing job lang to guys. No, ganun lang kadali um, maghanap ng trabaho. Ayun yung diskarte, paunahan na nga lang. Kasi, ang dami din naghahanap ng mga ganitong trabahong madadali. So, ang kailangan lang natin dito ay time. Kailangan natin mag-spend ng oras. Kailangan natin magpagpapaguran talaga natin or kesa mag-apply tayo sa labas no maghintay tayo sa computer natin mag-refresh tayo so meron na akong pinakita sa inyo kanina na proposal letter or application letter pwede nyong ipasa dito sa onlinejobs.ph at dito sa Upwork so ganoon lang adale para makakuha kayo ng typing job, ng mga madadaling trabaho na gusto nyo, pwedeng pwede so ayun lang ang gagawin yung diskarte eh. refresh, keywords, salimbawa dito sa data entry, mag-type kayo ng typing job, ng mga dropshipping, so sa mga tinuturo natin dito sa e-commerce, tapos i-refresh nyo lang siya, halimbawa mag-click ako ng dropshipping, so sa mga, ayan, Shopify store setup, tapos makikita nyo 12 minutes ago, ito yung kanina, mag-refresh lang kayo ng mag-refresh hanggang sa may pumasok na bagong job post, tapos paunahan na lang ng pagpapasa ng proposal at kung sino yung papalaren na kontakin ng client. So lahat naman dito may ini-interview sila. So ngayon kung sir pa paano ba yung interview? Kagaya ng pinakita ko sa inyo sa mga data entry, sa mga typing job um, wala namang masyadong interview yan kasi ipapaliwanag sa si inyo yung trabaho nyo. Kasi nga, kahit wala kayong experience, kahit high school grad lang kayo, ay tatanggapin kayo dito sa trabaho na to. So, dito naman sa dropshipping, yung tinuturo ko sa inyo, punta lang kayo dito sa playlist. Yan, mahanapin nyo tong beginner's guide. Ito. So, sa beginner's guide, yan, makikita nyo sa gilid, ayan yung mga strategy natin. So, ilalagay ko na lang, ipipin ko sa comment, um, yung pagkakasunod-sunod ng papanoorin nyo para sa mga strategy ng interview. So, meron tayo dito nyan. Ayan, interview strategy yan, etong video na to Okay guys, na sana yung video na to Nakatulong sa inyo Sa mga beginners dyan Walang experience Na makahanap na rin tayo Ng mga trabahong basic So, once na nakakuha na kayo Ng ganitong trabaho Aralin nyo yung dropshipping Para mas marami pa Yung mga ma-applyan nyo Para magkaroon na kayo Ng pagkakakitaan dyan sa bahay nyo So, sana guys Nakatulong sa inyo yung video na to So, yun lang po At maraming salamat